What's up, mga bata? So, yan. So, nandito na ulit tayo sa ating susunod na pag-aaralan dahil another module again. So, module 5. So, discuss natin kung ano nga ba yung... Shhh! Brian! Gabi ka ba nga ready dyan Hindi mo umpisa yan. Uy! Sir, ba ready na ba? Oo nga pala guys. Gusto ko pakilala sa inyo yung Kambal. So, si Sir B. Sir B. Hi guys! It's me, Sir B. So, dito ako para sa kanuluan yung Kambal ko, si Sir A. At guys eto si Kambal lang kami, Kambal. So, Kambal. Wala nang kasunod, no? Kasi baka pag may kasunod pa, ibang tao na yun. No? Shout out, Sir C. Ayan. So, ayun. So, eto. Nandito tayo hindi tayo ng saklolo kay Sir B para tulungan tayo kung paano ba paano naman yung pag-multiply at pag-divide ng decimal. Okay? So, yun yung gagawin niya sa atin. Okay, para simulan natin ang mga bata. Ito na ang aking mga inihandang halimbawa para sa inyo. Pakinggan! Ay, fila. Multiplication of decimal. At para ating umpisahan, basahin at intindihin mabuti ang problem. Ricardo Dalisay bought 3.5 kilograms of rice in the market. If a kilogram of rice cost 48 pesos and 75 centavos, how much will Ricardo pay? So, sino ang bida sa ating istorya? So, sino ang bida sa ating problem? Ricardo Dalisay. Hanggang dito ba naman? Si Ricardo pa rin ang bida. So, si Ricardo ay bibili ng 3.5 kilograms of rice. Kung ang 1 kilo daw ng bigas ay nagkakahalagang 48 pesos and 75 centavos, magkano ang kailangan ni Ricardo Dalisay? At para ating sagutan, kunin ang lahat ng mga data na pwede nating magamit sa pagsagot sa tanong. Isa-isahin natin. 48 pesos and 75 centavos and 3.5 kilograms of rice. So, para makuha natin, syempre, gagamit tayo ng multiplication para malaman natin kung magkano ba dapat ang pera na hawak ni Ricardo Dalisay. So, we have 5 times 5 is 25. 7 times 5 is 35 plus 2 is 37. 8 times 5 is 40 plus 3 is 43. 4 times 5 is 20 plus 4 is 24. 5 times 3 is equal to 15. 7 times 3 is equal to 21 plus 1 is 22. 8 times 3 is 24 plus 2 is 26. 4 times 3 is 12 plus 2 equals 14. So, i-add na natin. So, we have bring down 5. 7 plus 5 is 12. 2, carry 1. 1 plus 3 is 4. Plus 2 is 6. 4 plus 6 is 10.
1 plus 2 is 3 plus 4 is 7. Then bring down 1. So our answer is 170 pesos and 625 centavos. Yun ang kailangan na pera na kapit ni Cardo para makabili siya ng 3.5 kilograms of rice sa palengke. Nakuha ba mga bata? Pero teka, paano nangyari na andun yung decimal point? Tsaka, bakit hindi pantay? Ganito yan. Simple lang. Makinig kayo, balikan natin yung problem. Ayan, balikan natin ang ating problem. Paano nga ba nangyari na nagkaroon ng decimal point doon sa gitna ng 0 at saka ng 6? So, pansining mabuti. The multiplicand 48 and 75 hundredths has two decimal numbers, which is 5 and 7. So we have two decimal numbers. Next, let's go to the multiplier. Asan ba ang multiplier? Okay, ito. So the multiplier 3 and 5 tenths has one decimal number, which is 5. So one decimal number. Then going to the answer or to the product that we have, count the number of decimal numbers for the product. So we have 1, 2, 3. So starting here, we're going to count to the left. 1, 2, 3. Then there is the decimal numbers or the decimal point. Is that clear? Oh, paano yun? Nakuha mo na. Kung paano na-solve ang problem. Ganun pala yun. So, dahil naintindihan ko naman na siya, so ibibigay ko naman kung ano yung mga dapat tandaan para sa pag-multiply ng decimal. Okay? So, pakinggan. These are the things to remember in multiplication of decimal. First, disregard the decimal point. Pag nasa ayos na ng pag-multiply, i-disregard muna natin ang decimal point. Natin pansinin. Second, multiply like whole numbers. Based on the first rule, pwede kang mag-multiply kagaya lamang ng whole number na parang walang decimal point. Third, count the number of decimal numbers. Count how many decimal numbers do we have sa multiplier at sa multiplicand. And last, put the decimal point in your product. Siyempre, ang pinaka-importante, ang paglalagay muli ng decimal point. Ang tanong, saan ba natin ilalagay ang decimal point? Sabi dun sa rule number 3, count the number of decimal numbers. Then put the decimal point. And there is your product. Is that clear, class? Yan. So, nakuha ba mga bata? So,
para mas lalo pang maintindihan, so nag-ready ako ng iba pang halimbawa para sa inyo na rin, para makadagdag naman sa matututunan nyo ngayon. So, ang gagawin lang, manood, pakinggan, at intindihin mabuti para makuha yung idea dito sa ating mga halimbawa. Let's have the remaining sample for multiplication of decimal. What is the product of 85 and 25 hundredths and 12 and 7 tenths? 85 and 25 hundredths, 12 and 7 tenths. 5 times 7 is 35. 2 times 7 is 14 plus 3 is 17. 5 times 7 is 35 plus 1 is 36. 8 times 7 is 56 plus 3 is 59. 5 times 2 is 10. 2 times 2 is 4 plus 1 is 5. 5 times 2 is 10. 8 times 2 is 16 plus 1 is 17. 5 times 1 is 5. 2 times 1 is 2. 5 times 1 is 5. Then 8 times 1 is 8. Then we are going now to add. So we have down 5. 7 plus 0 is 7. 6 plus 5 is equal to 11 plus 5 is 16. 1 plus 9 is 10 plus 2 is 12. 1 plus 5 is 6 plus 7 is 13 plus 5 is 18. 1 plus 1 is 2 plus 8 is 2. Then where are we going to put the decimal point? How many decimal numbers do we have? We have 3 decimal numbers. So therefore, there is our decimal point. The product of our first problem is 1,082 and 675 thousandths. Let's go now to our next problem. What is the result if 65 and 23 hundredths is multiplied by 10 and 5 tenths? 65 and 23 hundredths times 10 and 5 tenths. 3 times 5 is 15. 2 times 5 is 10 plus 1 is 11. 5 times 5 is 25 plus 1 is 26. 6 times 5 is 30 plus 2 is 32. 3 times 0 is 0. 2 times 0 is 0. 5 times 0 is 0. 6 times 0 is also 0. 3 times 1 is 3. 2 times 1 is 2. 5 times 1 is 5. And 6 times 1 is 6. Then, we are now ready to add. Bring down 5. 1 plus 0 is 1. 6 3 is 9. 2 plus 2 is 4. 3 plus 5 is 8. Then bring down 6. And the decimal point should be at the center of the 6-digit product. The product of our second problem is 684 and 915 thousandths. Naintindihan ba ang dalawang problem na ibinigay?
Ayan. So good luck sa pagsasagot sa inyong mga modules. Maraming salamat. Hanggang sa susunod. So, ayan. So, dapat kambal ko yung mag-ending pero wala siya. So, samantalahin ko na rin lang. So, sana naintindihan, sana may natutunan dito sa ating pinag-aralan, sa aking binigay na halimbawa. At sana patuloy pong mag-aral tungkol sa decimal, especially sa multiplication of decimal. At dapat talaga meron pa itong kasunod pero medyo magagahol tayo ngayon kasi binabagyo na tayo. So, hanggang sa susunod yung ating karugtong ng ating pag-aaralan. So, hintay ko lang yung parang wala na yung kakambal ko. So, ano ba to? Ako na rin yung mag-ending. So, hanggang sa susunod, mga bata. So, sundan nyo lamang at abangan nyo lamang yung ating susunod na video para continuous yung natututunan ninyo. So, ang susunod na video natin is tungkol sa division of decimal naman. So, hanggang dito na lang at talagang binabagyo na. So, pupuntahan ko muna yung bangka namin. Ayan, so, alam. Hindi mo ba napapansin? Mga bulaklak ay magkakawangis, mga dahon